Guys, grabe ang ganda dito. Wow! Ang kayo na no. Grabe guys. Dito tayo ngayon sa boundary ng Siruma at ng Barangay Bahaw. Pupuntahan natin ngayon ang isa sa mga pinakadanadayong lugar dito sa bayan ng Siruma, ang Daldagon Peak. Yan, i-follow nyo ang Facebook and YouTube channel. Yan ang pangalan ng YouTube mo, brother? Gregorio Saino Vlog. Yan guys. Thank you, idol. Yan. Sa pag-promote mo sa akin. Ayan guys, yan, i-follow nyo guys. And siya yung magiging driver natin ngayon. Kasi hindi pa naman ako maalam magmotor. And kasama natin si Chano. So yan guys, excited na ako mapuntahan ang Daldagon Peak. So, tara! So guys, nauna na sila. Nauna na sila Chano sa si Brother Gringo guys. Guys, grabe ang ganda dito. Wow! Ang kayo na no. Grabe guys. Diyan. Kayo na. Kayo ang ganda doon guys oh. Wow, grabe. Guys. Grabe ang ano, overlooking. Guys oh, si brother ano guys oh. Grabe guys oh. Akit tayo dito. Okay. Alang. Kaya na nagsasya sila guys. Ganda. Grabe. Guys, grabe ang ganda dito. Ayan oh. Nakikita na naman yan. Tapos yan, perfect for Instagrammable. Ay, perfect for Instagram guys. Shots. Ayan. Grabe. Ganda. Tapos yan, doon ka magbibideo ka dyan. Yun naman guys. Ayun yung dagat. Ayun yung Butawan Island guys. Tapos ayun yung parang irrigation. Yan yung nakita ko din sa ayun guys. Irrigation. Yan yung ata pinagkukuhanan ng tubig sa mga palayan dito sa Barangay San Ramon, Daldagon, Kamsur guys. Pero guys, grabe yung overlooking view guys. Napakaganda. Sobrang ganda guys. Wow. Yung mga kasama ko guys oh, nagse-selfie. Grabe yung background ng langit guys, grabe. Yan guys oh, si Brother Gringo yung ating driver sa si Chan. Grabe guys oh. Perfect for selfie guys. So akitin natin yun. Akitin natin yung batuhan. Overlooking guys, grabe. Kaliwat kanan yung dagat. And wow po. Grabe. Guys naman oh. Grabe to guys. Itong napakahabang biyahe. Ayan guys, yun naman to.
Tapos sana makarating tayo dun sa part na yun soon. Dalawang isla. Ayan, sa Barangay Salvacion ata yung part na yun, guys. So, ayun, grabe. Wala akong masabi. Sobrang ganda, guys. Nakakatanggal ng stress, nakakatanggal ng problema. Ayan, sarap pag-unwind dito, guys.